Marhay na mag-Bicol Ladya. This is your day 32 of Ako Bicol Camarines Sur. Brought to you by Congressman Salingawan ng Ako Bicol Portales, Katabang at Kasurupa. We welcome you everyone inside the Municipal Cover Court of Sangay for our deciding game matchups. Not all matching our quarterfinals for our Ako Bicol Camarines Sur. For our first game, for our last game, we will be having Team Sangay versus Team Tinamba. For the starters, let's start with Team Sangay. Number 0, Drex Gang Pilapil. For our number 3, Femi Lumabi. Albert, for our number 10, Albert Regalario. Number 17, Manapre Eugene. And for our number 16, Dan Monsangre. And for the starters for Team Tinamba, we have number 10, Gilbert Sansan. Gilbert Camprillos. Number 12, Reden Abe Savis. Number 22, Jason Oliveros. And number 77, San Luis Errol. And officiating officials for this ball game are Edmond Paraon, Ronnie Maneniza, and Dennis Mendoza. This is your Ako Bicol Camarines Sur. Atito! Yes, once again, magandang gabi Pilipinas, hello world, Diyos marhay na banggi, mga kasurog na Bicolano, patuloy ang rumble dito sa District 4, ang elimination round pa rin ng ating Ako Bicol Cup Camarines Sur. Actually, this is the last few days ng ating eliminations. At eto, sabi ko nga, patuloy ang rumble sa District 4, magrarambula na ang koponan ng Sangay, ang home team, which is twice to beat nitong team ng Tinambak. Kasama niyo pa rin po si Kapak Morgan and Coach JP Deswanco. Magandang gabi once again, Coach JP. Yes, magandang gabi po sa lahat. We're watching. Down tayo dito ngayon sa ating last game between Sangay and Tinambak. Tama, at ayan, punong-puno na po dito tayo sa ating Sangay Sports Complex dahil mapapalaban ang kanilang sariling kupunan kontra dito sa nangangampanya ng dalawang panalo ang team ni Neil Cabrillos at ng the rest of team Tinambak. Alright, and na-halt lang ng konti as we start our first quarter. May mga technical adjustments lang siguro tayong ginagawa. Kaya ayan, pero it's clear na mapupunta ang possession sa mga taga-Sangay. Alright, and again, kasama niyo po si Kapak Morgan and napapanood po tayo online sa mga Facebook pages natin, sa Representative Saldico Facebook page. Live na live po tayo dyan and we'll try to read those shoutouts maya-maya pagka nabigyan tayo ng pagkakataon. And of course, we are also live at Ako Bicol Party List Facebook page, Ako Bicol Online TV, and siyempre pa sa ating YouTube channel, ang ating Ako Bicol Cup YouTube channel. Paki-subscribe na po and paki-click na din ang notification bell para notified kayo sa mga laro na ipinapalabas po natin dito sa Ako Bicol Cup Camarines Sur at sa mga susunod pang leg ng ating liga dito po sa Bicol region. Alright, and yun, kinuhang opportunity to ng both teams na makapag-huddle up before we finally start. At yun, nagka-problema na naman yung ating scoreboard. Mapapansin nyo, walang ilaw. Ayan. So, nagkaroon na ng ilaw. Mukhang nag-brown out. Oo, pero ito yung nag-brown out na maliwanag. Oo. Yun lang, yung ano lang, yung scoreboard lang yung nag-brown out dahil Okay. siguro naapakan na naman yung wire, ano. Pero Marami nandiyan kasing nanonood sa likod. Oo. Pero nandiyan naman yung ating technical team to
Troubleshoot. the troubleshoot. Alright, so eto na, Regalario, number 10 for Team Sangay, at itong number 0 si Ken Pilapil ang mag-inbound. And right now, nasa kay Ken Pilapil ang bola. Binalik kay Regalario sa corner, tumira ng 3, short. Na-rebound ngayon ng mga taga-Tinambak. At umapak sa linya itong number 77 si San Luis Errol mula sa rebound ni number 22 na si Jason Oliveros. Pilapil to Regalario, binigay sa gitna pero nandun ang kalaban, si Sadsad ang nando doon for Tinambak. At ayan, signaling play itong si San Luis, patiently waiting for his teammates na makaposisyon. Oliveros to Sadsad, tumira ng 3, kapos din. Na-rebound ni Dan Monsalve. Pero nakabalik sa mga nakamaroon. Si San Luis ang tumira ng floater over Dan Monsalve, and that one was good. Oliveros balik kay Ken Pilapil. Binigay kay Dan Monsalve sa gitna, pero nandun ang kasing tangkad niya na si Neil Cabrillos. Mukhang dadaanin niya sa katawan itong si Cabrillos kasi wide big body itong si Monsalve. Tama. At yun, halos di na tumatalon. Yes. At nakasungkit ng foul. Basic, kung gumalaw, hindi na binababa ang bola. Diretso na. There's a foul on Sadsad. Ayan, tinawagan ng foul itong si Gilbert Sadsad. His first personal foul, first team foul for Tinambak. And Dan Monsalve missing on that first free throw attempt para sa kanyang sarili at para sa kanyang upunan. And making the second one count. At ito na naman, San Luis. May tanga ng bola para sa mga taga-Tinambak. Binigay kay Oliveros to Cabrillos. Cabrillos, tumira mula sa top of the key, wala. Muntik nang makuha ni Eugene Malyapre para sa Sangay, pero nabitawan niya yung bola, kaya it will be Tinambak's basketball. 2-1 ang score natin. Almost 2 minutes gone by dito sa ating unang yugto or opening quarter. Oliveros, muntik nang makawala sa kanya yung bola. San Luis, binigay kay Cabrillos. Cabrillos binigay naman kay Sadsad. Sadsad using the baseline, balik kay Cabrillos. Cabrillos now may dala ng bola. At naputokan sila ng 24-second shot clock violation. Napakagandang depensa. Tama. Ginawa nitong Team Sangay. Maganda rin sana yung execution ng play na gustong ma-orchestrate nitong Tinambak, kaya lang kinapos sila sa oras. Ayun, another 3-point attempt from the corner, Regalario. And there's a foul away from the ball. Double foul Double from foul. Monsalve and Cabrillos. So talagang we expect na talagang magkakagit-gitan itong dalawang matatangkad na mama from both teams. Foul on Cabrillos and Monsalve. So it's a double foul, Cabrillos and Monsalve. Okay, now it's going to be Tinambak's basketball. Again, ito po ang rumble sa District 4 kung saan kailangang manalo ng 2 beses ang Tinambak kontra sa kanilang kalaban na Sangay. Missing on that one was Cabrillos, pero nakuha ni Oliveros. Nakabalik sa kanya yung bola. Cabrillos nandun pa rin. At nandun din ang kanyang kakampi na si yung number 12 nila, si Abisamis, pero wala, just not good enough. Ayan na si Eugene Malyapre, pumasabit dito kay Olivares, and he's successful in that one, kaya mapupunta siya sa free throw line. There's a foul on Oliveros. Aggressive talaga tong player na to na si Malyapre. Oo, yung kamatsap niya si Oliveros, match Yes. naman sa katawan, ano? Match na Medyo may konting agwat lang sa height. Yes. May lamang itong si Eugene Malyapre. Kaya he used that advantage against Oliveros. I don't That's know. why ngayon nasa free throw line Line. siya.
At saka yun, nakuha niya yung unang free throw. Eugene Malyapre is a native of Daraga. And so was Dan Monsalve, playing as imports dito sa koponan ng Sangay. And pangalawang tira ngayon ni Eugene Malyapre. Let's see if this one will count. Yes, it will. And Olivares, binigay ang bola kay San Luis. San Luis now directing the play. Binigay kay Sadsad. Sadsad, binalik kay San Luis. To Oliveros. Oliveros penetrates. Dish it out to Sadsad. Who launches a triple. And yes, that's good for Gilbert Sadsad. First three-pointer for Team Tinambak. Pilapil, gagante, wala. Nakabalik sa kanya yung bola. Courtesy of Olivario. Pero he was blocked by Neil Cabrillos. Now, si San Luis ang may tangan ng bola para sa Tinambak. And yan, mapagpasensya tong si San Luis with when it comes to offense. Talagang hindi niya pinipilit ang opensa. Gusto niyang Oliveros. i-execute talaga. Wala yung 3-point attempt na yon. Ayan na, tumatakbo si Lumabi. Oh, good pass for that number 10 guy na si Albert Regalario from the very speedy Feben Lumabi. Another 3-point shot. And this time from Errol San Luis for Team Tinambak. Mainit ang unang rambulan ng dalawang kupunan na to. Yes. Sa tingin mo, Coach, tapos na yung pakiramdaman na portion. Ano sa tingin mo? Yes, tapos na tayo doon. All out na tapat tayo ngayon. And same thing na nangyari kanina. First game, first quarter pa lang, very intense na yung laro. Oo. And obvious na lalong sa mga bigs natin. And Dan Monsalve committing another foul. This time a pushing foul kontra kay Cabrillos. Alam ni Cabrillos na itutulak siya kaya may konting flap na ng kaunti. May konting artista. Mukhang may konting drama doon sa part ni Cabrillos. Sabi niya, next time, dadramahan kita ng konti para matawagan ka ng foul. Sadsad, fakes. Gives it to Neil Cabrillos. Cabrillos at the top of the key. Muntik nang pumasok pero wala. Nakuha ni Dan Monsalve ng bola. Nasa kay Feben. Lumabi now to the shooting Eugene Malyapre who missed that one from the top of the key. Ito na si Sadsad. May tangan ng bola. Binigay kay San Luis. San Luis binigay sa corner. Kay number 24 who uses the back door. And that's a good one from Adrian Abiog. Napakagandang move yon ni Adrian Abiog. Going straight to the basket using the baseline. Right now it's Ken Pilapil. Floater, wala. Nakuha ni Monsalve. Putting it back, wala. Naaagaw ni Abisamis. Nakuha yung rebound at ayan, si Cabrillos na. Oh, what a beautiful move. Easy basket from the transition. That one was brought to you by Hotel Venecia. And we have a timeout. At ang score natin ay 12 para sa Tinambak at 5 naman para sa home team na Sangay. Dito po sa ating Rumble sa District 4 ang ating Game 2 ng ating double crossover matchup ngayong gabi. Kung saan kanina po ay nanalo ang Goa kontra sa San Jose na twice to beat. Okay lang naman sabi ng San Jose, meron pang isang laban. Pero kung natalo nila yung Goa kanina, ay tapos na ang laban at nasa quarterfinal seat na sila. And same goes with these two teams na itong Sangay ay ang top seed ng bracket A sa kanilang district. Ang Sangay ay mayroong kartadang 3-1, samantalang sa itong nasa bracket B naman na Tinambak ay nasa pangalawa na meron ding 3-1 na record sa kanilang bracket. Pero twice to beat po dito ang itong kupunan ng Sangay na home team. At the same time, pumasok na itong si para sa
Pinalitan na si Dan Monsalve. Itong kanilang number 12 na si Joshua Buela. Well, Ken Pilapil, binigay kay Eugene Malyapre. Binigay kay Camo, balik kay Pilapil. Right now it's Cano. And Buela, missing on that reverse layup. Oy, nandito na rin sa loob si Justin De La Cruz. Pumukol lang 3, almost. Pero na-rebound ng kanyang kakampi. Si Abiog, wala. Ayan na, tumatakbo na ang both teams. Ken Pilapil, forcing the issue. Pero sabi niya, sandali, bibigay ko sa labas. Wala, ang tirang yon. Cano, wala din. Pero doon, sinungkit ni Buela. Eugene Malyapre, binigay kay Cano, using the board, wala. Eugene Malyapre for the rebound, for the putback! Yes! Good finish. yes, very hard-earned points from the side of Malyapre. From downstairs, that's Eugene Malyapre. And right now, Justin De La Cruz ang nagtitimo na sa kupunan ng tinambak. Abiog fires the 3, wala. And who lost the ball? Buela. I think it's Buela. Yes, tumama sa... Although nandun si Abisamis at saka si Cabrillos. Magandang pasa yon. Oh. Mukhang Yung bola tumama sa linya. tumama sa linya. Yung pasang yun ni Adrian Abiog. Maganda sana, masyadong open. Oo, nakaw Yes. play sana yon. Ken Pilapil now for Sangay. Binigay kay Eugene Malyapre. Fires a 3. Almost. At wala na. That's out of bounds. Nakaapak na sa linya itong si Sam Cano. Kaya it will be tinambaks basketball. San Luis, balik kay Justin De La Cruz. Justin De La Cruz against number 11. San Jose. Tumira ng San 3! Luis. Itong si San Luis. And that's a good one. May pa-end one pa. Grabe. Ito yung mahirap kalaban ng teams kapag merong Buenos na kasama. Oo. At saka talagang may tira sa labas. Yes, and nakita natin yung very patience nitong si San Luis. At saka talagang makikita mo yung focus niya sa ring. Yes. By the way, this is his second 3-point shot at meron pang pa-end one. Pasok pa yan, kaya completing the 4-point play itong si Errol San Luis. At ayan na, 15 na po ang kanilang score, 7 ang Sangay. 3 minutes and 3 seconds. Malyapre, nakita si Cano sa malapit sa ring at yun, he turned and he shoots and he scored. Quick 2 points. Yes, it is. One leg jump shot. Justin De La Cruz now, ginugulo ni Camo. Abiog, being guarded there. Justin De La Cruz, lulusot. Papasa. Besames, na traveling lang. Sayang, yung Sayang, tirang yun ni yes. Besames. Good entry pass from the side of Justin De La Cruz. Yes, Kaya lang na turnover nitong si Abisames. Amis Samis. Well, that's the luxury then of having a Justin De La Cruz in your team. Dahil talagang Facilitator, kumbaga. facilitator, point maker, and everything. In that sequence, nakascore po si Eugene Malyapre for Sangay. At ginantihan naman kaagad itong si Cabrillos. Taking the opportunity na wala ang kanyang katapat na si Dan Monsalve sa opposing team. Right now it's Ken Pilapil. Binigay kay Buela. Buela to Cano. Cano forcing the issue using the board. Yes! Over Abisamis and Neil Cabrillos. Mukhang nakikita natin nag-iingat tong Cabrillos dito sa game na to. Tama din lang naman na mag-iingat siya dahil meron siyang malaking role sa kanyang team. In the meantime, yun po si Adrian Abiog making a 3-point shot for Tinambak. Buela at the top of the key. Binigay kay Malyapre na walang kokontra doon kay Malyapre. Walang Bantay. gwardiya, walang Yes. bantay. Napagandang recognition Very open. mula kay Joshua Buela.
And right now, Justin De La Cruz, ginugulo pa rin ni Camo. Abyog, launches another 3-point shot pero bahagyang natasapal yun ni Buela. And Pilapil now loses the ball. Sayang. At then may buzzer tayo. Timeout. Tinambak. Ayan, tinambak ang tumawag ng ceasefire. Pero maganda ang kinalalagyan ngayon ng tinambak dito, coach, sa opening quarter natin. Sila yung lumalamang. Ano ang kutob mo sa magiging mga susunod pang quarters? Yes, first, as this point, nakuha kaagad ng team tinambak yung rhythm nila. Tama, Lalo tama. na from the outside shots. So, Tama. dun sila lumamang, hindi naman sa loob eh. Tama. But this point naman sa part ng Sangay. Team Sangay, they start slow. Masyado silang nag-focus dun kay Monsalve. Tama. That's why ilang entry pass na laging turnover yung nangyayari. Oo. Napufrustrate yung teammates. And that's why yung linabas si Monsalve, gumanda yung pasahan sa loob. Yung rotation ng bola sa Yes, loob. gumanda. So, what do you think they need to do na kahit nandun si Monsalve, maging maganda pa rin yung rotation ng bola sa loob? I think tingnan nila kung paano nila i-entry pass kay Monsalve. Kasi minsan wala nang anggulo eh. Oo. So may 2-man pass away na dadaanan ng bola. That's why very risky. Kung 2 or 3 ang dadaanan ng bola, malamang mahagaw yun. So, ibig mong sabihin, Dan Monsalve needs to position himself good para mabigyan siya ng mga entry passes. Yes, lalo na dito sa post. And may magandang anggulo Tama. na entry pass. Okay. So, Huwag nating ipilit. oo, tama. Yun nga, sabi mo nga kanina, sa unang game, mabilis pero hindi nagmamadali. Yes. 48.7 ang tignan po sa ating opening quarter. 21-15 lamang po ng 6 ang tinambak na kailangang 2 beses na talunin itong home team para ma-secure nila yung kanilang pinag-aagawang quarterfinal seat. May divine intervention tayo dito kay Para kay technical Cano. SBP. Oo. Yes. Sam Cano and Abisamis. Abisamis. Okay. Next time dapat ilagay din sa FIBA rules yung kapag mayroong hindi pagkakaintindihan, dapat may beso-beso dapat. Kailangan pa nilang mag-isip ng Yes. mga iba pang mga paraan para maiwasan yung mga ganyang iringan or initan physically and mentally. Hindi umaandar yung oras. Hindi umaandar yung oras natin. Wait lang. Wait. Ayun. Marami nang nangyari pero Same walang pa rin. nangyari sa oras natin. Review. 48.7. They need to review that. Yes. And ilalagay sa ayos ang mga bagay-bagay. That's one good thing about the technology that we have right now. Dahil madali namang naiayos ang at talagang naiayos dahil sa meron tayong review center. Yes, may IRS tayo dito. IRS, oo. And lahat mga digital na, di ba? Ayan ang ikinaganda ng technology na meron tayo. At meron tayo niyan dito sa Ako Bicol Cup. And we're proud to say na isa ang Ako Bicol Cup. Siguro tayo ang merong pinaka advanced na technology when it comes to live broadcast of games dito sa Bicol region, kagaya nito. Alright, and ilang seconds na lang talaga ang natitira sa ating unang yugto. And nagka-problema pa yung ating relo. And right now, they're fixing it. And let us take this opportunity na sumilip sa ating Facebook pages. Baka mayroong mga nagpapa-shoutout na dyan, Coach. Yes. By the way, I'd like to say hello, magandang gabi po kay Kong Jill Bongalon. Ayan, Kong Jill Bongalon ng Ako Bicol Party List. Kong Jill, magandang gabi po, pati na po sa iyong pamilya and sa lahat ng mga mahal mo.
Kong Jill Bongalon. Alright, Yes, nanonood siya sa and atin kanina pa. Yes, dito naman sa side natin, dito. Shoutout dito kay Jay Bulawan, nanonood. Shoutout sa'yo. Oo, sige. Sayang, di ka nakalaro sa amin sa pili. Ayan, and sino pa ba? Si Arjun Mapula. Nakikinig din ngayon, nanonood din ngayon. Magandang gabi po. And salamat for watching. And yung driver natin na nag-comment sa wait. Si Romel Pasamba. Ayan, sabi niya sana why not, di ba? As long as nasa under the umbrella ka malamang Yes. sa malamang magkasama ulit tayo. Ayan, Romel. Ito maraming din na salamat. referee natin, nandito, Bunanong, Chumakera, nagpa-shoutout pa. siya Shoutout si sa'yo. Bunanong. Ito na, balik na tayo. Ayan, si Camo launch 3-point shot, long 3, pero wala yon. 37.5 seconds remaining. Justin De La Cruz, ang bilis! Yes! Grabe! Pero mabilis din ang pasa para kay Eugene Malyapre. At the other end, palitan lang ang nangyari. Pero meron pang chance dito ang mga taga-tinambak na madagdagan ang kanilang score. At 14 seconds remaining. Justin De La Cruz may tanga ng bola. Ginugulo pa rin ni Camo. Binigay kay Cabrillos. Balik kay Justin. I-dished it out sa labas, sa corner. Wala. Na-rebound ni Abisamay. Balik kay Justin De La Cruz. Uy, naubusan na ng oras. Pero di bali, sabi nila, lamang pa naman tayo. 23-17. Nakakalamang po ang tinambak sa pagtatapos ng ating unang quarter. Dito po sa ating Rumble sa District 4. Ang ating second game crossover match-up between Tinambak na dapat manalo ng dalawa kontra dito sa home team na Sangay. And we're watching the highlights of the first quarter. Ayan, hindi pa pumuputok dito yung mabilis nilang gwardiya. I'm talking about sa Team Sangay. Ito si Lumabi. Yes. And Si Ben. oo, Napakagandang pangalan. magandang match-up sana to with Justin De La Cruz, ano? Yes. Pero mas ginagamit nila itong si James Russell Camo na pagtapat dito kay Resumption of the holding for the second quarter. again, kung mananalo po dito ang Tinambak ay isa pang laro and it will be on Sunday. Pero pagka nanalo na po ang Sangay dito ay bye-bye na para sa Tinambak at magpapatuloy po para sa quarterfinals itong Sangay. Yung po ang mga possibilities. Kaya naglalaban ngayon, nagrarambulan dito sa Rumble sa District 4 itong dalawang koponan na to. Abiog, Oliveros, nasa corner, binigay kay Justin De La Cruz. Justin De La Cruz drives, nakita sa corner si Abiog, wala. Short ang tira, na-rebound ni Dan Monsalve, pero naagaw ni San Luis ang outlet pass na yon. At ito naman, nakuha, natangay ni Ken Pilapil for 2. Good finish from Ken Pilapil. Justin De La Cruz, binigay kay San Jose. Balik kay Justin De La Cruz to Abiog. Abiog. Oops. Trying to pass it to Oliveros from down below, pero wala. Naagaw ni muntik na maagaw sana ng mga taga-Tinambak, pero nandun si Eugene Malyapre who missed that reverse layup. Justin De La Cruz now, nakakuha ang bola. Binigay kay Abiog to Neil Cabrillos, and a foul. And basket counts for Neil Cabrillos, and he will try to complete the 3-point play opportunity. Yes. Meron tayong substitution. Papasok ang number 8 ng Tinambak na si Duke Puntilar. And meron tayong dito San Luis. report dito, Kapa Morgan. Yeah, sino ba yung mga leading natin sa first quarter? Yes, Scorers. dito sa side ng Tinambak. Itong si San Luis Errol
with Oo. 9 points Tama. and 1 assist. And itong naman si Abyog with 5 points and 1 assist, 1 steal. And dito naman sa side ng Team Sangay, Malyapre with 10 points, 2 rebounds and 1 assist. And makikita natin dito sa stats na to, yung Sangay, kailangan nila maghanap ng ibang tao pa na tutulong dito kay Malyapre Eugene. Sa offense. Yes. And we expect na puputok nitong Ken Pilapil na nakascore kanina. And so as Lumabi to help in scoring. At ayan, muntik nang makashoot na uli si Ken Pilapil. At ayan, si talking about the speedy point, the speedy guard na si Fiben Lumabi. And when he was fouled There's a foul on Fortila. driving to the basket, pero First personal foul. walang free throws na i-award sa kanya. Lumabi now. Nahirapan doon. Heavily guarded. Ayan, Justin De La Cruz using his right hand for that layup. Good finish for Justin De La Cruz. Back-to-back error dito sa side ng Team Sangay. Dan Monsalve trying to dig in and trying to score, pero wala. Buela! Wala din. Na-rebound ni Monsalve sa ilalim. Tumitira. Pero nahirapan siya with Oliveros defending him. Pound for pound dito Oo. sa matchup nitong si Monsalve and Oliveros. Basketball. Sino kaya ang mananaig sa loob ng painted area? On both ends of the corner of the court. Justin De La Cruz. Binigay kay Abyog. Balik kay Justin. Justin nasa harapan si Pilapil. Pulls up. Yes! And because of that, we have a report from Barbie Floriano. Miss Barbie, so Good evening, Coach JP and Coach Morgan. Napakainit na laban ang binibigay sa atin ng Team Sangay at Team Tinambak. Kaya first quarter pa lang ay maraming delay na ang naganap. At dahil sa napakatindi nilang depensa ay foul trouble na agad ang bawat team. Talagang ang equally match ang playing teams natin for Game 2. Pero naging problema dito ng Sangay ang kanilang shootings during the first quarter dahil hindi ito nako-convert into score. Mukhang inaala sa sariling court ang Team Sangay. Palaging minti. O di naman kaya ay bitin. Kaya alamin natin mamaya kay Coach Eric Pilapil kung ano ba ang kanilang magiging adjustment. Yun na muna ang latest. Back to the panel. yes, maraming salamat Miss Barbie Floriano. So both teams defending well. Kaya merong mga foul trouble na mga experience. And very evident talaga yung sinabi nung dito sa side ng Team Sangay na inalat sila sa shooting during the first quarter. Tingnan natin kung how they will adjust. Yung mga scorers nila talagang hirap na to convert points para sa kanilang pupunan. Yes. It is because of the intensity of the defense nitong Tinambak. And gaya ng lagi kong sinasabi dito sa mga laro natin sa Acau Bicol Cup, kung sino ang may magandang pinapakitang depensa ay kadalasan yun ang nananalo sa mga laro. Yes, of course. Sa basketball, actually, Ang ganda. defense first bago offense. Kaya nga sa alphabet, una yung B kaysa sa O. Eh. Tama. Another learning from you, ano? Ibig sabihin, defense leads to better offense. Yes. Pero merong foul na naitawag po. Ito na naman si Monsalve. Pangatlo niya na yan. Kapa Morgan. Na yun, mukhang papalitan na siya. Hindi pa. Hindi pa. Iba yung pinalitan ni Cano. Laban pa. Ang pinalitan ni Cano ay ang number 25 na si Morley Orolfo. And right now, Justin De La Cruz for Tinambak. De La Cruz looking for a teammate. Ang ganda nun! Sayang! Gandang touch pass. Oh, pinasa kay Puntilar at immediately he passed it to Abisamis na libreng-libre sana sa ilalim. Kaso mukhang nagulat si Abisamis doon. Abisamis doon kaya hindi na-shoot yung bola. Sayang! Anyway, ang Acau Bicol Cup Camarines Sur ay again hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Acau Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. And once again, we'd like to say hello, magandang gabi po sa inyong lahat. Saan man kayong ngayon sa mundo.
Sana po nag-enjoy kayo sa mga ipinapalabas naming mga laban dito po sa elimination round ng ating Ako Bicol Cup Camarines Sur Leg. Once again, hello kay Kong Jill Bongalon and family. Maraming salamat po, Kong. Magandang gabi po sa iyo, Kong Jill. And siguro one of these days, papasyal uli yan dito si Kong Jill sa mga laro natin. He was here last week ata I'm not too sure, pero alam ko pumunta dito yon sa Camarines Sur si Kong Jill. Siyempre, in connection pa rin yan sa kanyang mga duties and responsibilities as a congressman, di ba? Ng Ako Bicol Party List. Siyempre, may layon lang naman yan na talagang mas makatulong sa ating mga kababayang Bicolano. Justin De La Cruz, nakita si Abiog. Long 2 for Cabrillos, pero wala. Short yon. Abiog! Bang! Wala! Nandun pa rin. Ang ganda ng hustle ng Team Tinambak, pero sa katapusan, nakuha pa rin ni Dan Monsalve ang possession for Team Sangay at nakasungkit ng foul. Sino yung na-foul coach doon? Abisabis. Si number 12, Abisabis. Itong Abisabis, first quarter hindi linabas. Ngayon, dito pa rin siya sa second quarter. Oo, tama. And malaking tulong din kasi siya in on the defensive end. Yes, sa rebound, lalo na sa rebound. Talagang mahirap depensahan itong si Monsalve sa loob dahil napakalaki. Ayan na, Justin De La Cruz. Galing kay Puntilar to Cabrillos. Puntilar, naghanap ng mapapasahan. Drives! Yes! Why not? For Duke Puntilar, that's his first two-pointer of the ball game. Mukhang batang-bata pa itong si Puntilar. And the ball went out of bounds. It will be Tinambak's basketball. And right now it's Justin De La Cruz who fires from the parking lot. Wala, na-rebound ni Cabrillos pero nandun sa harapan niya si Dan Monsalve. Tumira pa din. Dahil nakuha niyang rebound. Merong nasungkit na foul. Itong si Neil Cabrillos. Ayun, ang tinawagan ng foul ay itong si Joshua Buela. Yes, well, ang daming offensive rebound na nagagawa nitong Team Goa. Kaya marami rin silang second chance opportunity. Ang maganda dito kay Neil Cabrillos is talagang matyaga siyang nagre-rebound. Yes. At maganda yung positioning niya. Yung timing. Timing. At saka sinusungkit-sungkit lang niya yung bola pataas. Walang masyadong unnecessary moves na kailangan. Pero sadly, he missed those free throws. And right now, nasa kay Fiben Lumabi ang bola. Binigay kay Malyapre. Malyapre with a reverse layup. Maganda yung finish na yon ni Malyapre and they badly needed that point. Because Team Tinambak is leading 13 points. Oo, tama. Dapat hindi ito lumobo. Yes. Cabrillos. Masyado pang maaga para lumobo. Ayan na naman. Ben Lumabi, binigay kay Cano. Yes, for two. Maganda yung transition play na yon for Team Sangay. Pero ito naman, may chance na makabawi ang mga taga-Tinambak. Abiog against Cano. At nako, natawagan ng foul itong si Sam Cano. There's a foul on Cano. Substitution, papasok ulit sa Oliveros para si kay San Abasamis. Luis. Oo, at saka si San Luis. Pinalitan naman si Adrian Abiog for Team Tinambak. San Luis, bigay kay Justin De La Cruz. 10 seconds to shoot. De La Cruz fires. Nope. Pangalawang attempt niya yan sa 3 points territory pero hindi pa rin kumukonek. Itong si Justin De La Cruz. Pero kung naman maganda ang orchestration niya ng play para sa kanyang kupunan.
Maganda yung dish out pass na yon ni Piben Porcano pero hindi lang na-convert. At ayan na naman, Justin De La Cruz. Can't finish on that one. At ito, nakuha. Nakuha ni ba Lumabi. nitong Ruben Lumabi? Oh, wala din on the part of Sangay. Dan Monsalve missing that layup. I think he was a bit intimidated because of the presence of Neil Cabrillos na hindi naman actually siya sinabayan. Yes. And nalito siya kung he will use the board or not. Yun yung O baka, naging naman, problema baka doon. naman iniisip niya, idadakta ko na. I don't think so. Dan Monsalve launches at 3. Nope. Nandun si Cano. Joshua Cano sa ilalim. Oh! Pero nandun ang much bigger guy na si Eugene Malyapre to save the day. Hinugutan ng bola si Cabrillos nitong si Eugene na Malyapre. Tama. Pontilar. Now he's back in Misses. the game. Ayan. Itong Team Sangay. 11 or make it 9-point 9 lead. points lead. Single digits. Oo, tama. At 2 minutes and 42 seconds sa ating second quarter. Napagangad na po ang laro dito sa ating Rumble sa District 4. Ken Pilapil. Nahanap si Dan Monsalve pero hindi nakuha ni Kating Eugene Malyapre yung bola. Kaya nasa mga taga tinambak ang bola at na-score itong number 77 na si Errol San Luis. Piben Lumabi. Ginugulo ni Puntilar. Pati ni San Luis. At yun na steal itong si Justin De La Cruz ang bola. 3 against 2. What a dipsy-do layup pero Justin De La Cruz couldn't finish on that one. Yes. Mas okay sana kung pinasa niya kasi 3 against 2. Ibig Oo. sabihin may advantage. Oo. Pero feel niya na kayang-kaya niyang Oo, kasi i-finish. yun talaga mga tira Yes. ni Justin De La Cruz. Mga open lane court, yun yung mga Oo. paborito niya eh. On that occasion, hindi lang talaga pumasok yung tira niya. That could have been a highlight of the game. Now it's Cabrillos. Nagbigay ng screen para kay Justin De La Cruz. Binibalik kay Cabrillos. What a good pick and roll play. At nakasungkit ng foul itong si Cabrillos kahit missed yung kanyang tira. Nakakuha naman ng opportunity from the free throw line. Ayan, itong si Neil Cabrillos ay naglaro sa koponan ng Libon sa ating Albayleg. At napaganda ng performance ng Team Libon na yon. Who played against the champion team, Pulangi, and all those big teams, Albayleg. They came up short lang. Kaya hindi sila napunta sa finals. Ken Pilapil to Dan Monsalve. And that's... Ito na, kumonekta na itong si Ben Lumabe. Yes! That's his first three-pointer of the ball game for Lumabi. 39-30. Lamang pa rin po ng Siam ang mga taga-tinambak. Oops, it's a backcourt violation. Kitang-kita yun ng referee. And it will be Sangay's basketball. Ayan, time out tayo. Timeout, Sangay. So, Sangay po ang humingi ng ceasefire. At 1 minute 14 seconds remaining, nalalabi sa ating second quarter. Napaka-exciting na ball game ito, Coach JP Diswangco. Yes. Pagka ganito ka-exciting ang laro, ganito ka-importante ang laro, ano ba ang napipil ng isang coach? Halimbawa, ikaw ang nasa kampo ng Sangay, which is twice to beat. Ano ang motivation na ibibigay mo sa mga players mo para hindi na sila matalo? At maiuwi na nila yung paano ma-secure yung quarterfinal seed. It will start from the practice. Everything will start from the preparations. Eh. So, if you think that you prepared your team well, yung pressure, normal eh. Yung nervous, normal. Pero yung matakot ka before and during the games, hindi yun normal kasi
same possession, same quarters. And So, that's- yung poproblemahin natin is you need to execute. Oo, It's and- how they will execute. oo, magiging problema nga ang execution pagka ikaw ay takot. At Yes. yan ay dahil hindi ka nakapag-practice ng maayos. Yes. Okay, Kung so- alam mo yung gagawin mo, you don't have to be scared. Oo, you have plans kung ano yung mga Yes. dapat gawin. Camo launches a triple. And that's Back to back. good for Team Sangay. So dalawang magkasunod na 3-pointers mula sa mga backcourt players nila na sina Pinuben Lumabi and Joshua Camo. Or, yeah, Gandang execution nun. Yung from timeout and naka-quick 3 points, quick 3 points tong sa Team Sangay. oo. Pero na-intercept mo yung pasang yon na possession sana ng mga taga... Oh! Binawi naman kaagad nitong si Adrian Amyog of Tinambak. So 42-33, Yes, siyam uli ang 9 points. kalamangan. Lumabi. Binigay kay Cano. Cano, to Malyapre. Malyapre fakes using the board and yes! May kasama pang foul! Wipe pa and one pa. Eugene Mayapre. That's the luxury of having Eugene Malyapre sa yung team na kailangan lang ng magaling na point or playmaker Yes. dahil alam ni Eugene kung saan siya puposisyon na mas makaka-advantage siya at makakatira ng maayos. And veterano na rin itong maglaro, itong Eugene Malyapre. He knows how to position, he knows how to take the shots. And he knows how to use his body, his Yes. bulk. Nasa harapan niya, malaking mama rin, si Oliveros. Abyog, tumukol na naman ng tres, wala. Na-rebound ni Oliveros. Binigay kay Abyog, binigay naman kay Cabrillos, who couldn't finish. Pero that's okay. Ops, tapos na po. Ang hindi lang nakapag buzzer yung ating No basket, no more time remaining. table officials pero no time left na actually. Sa kamay pa lang ata ni Ni Reben Lumabe. oo. I don't think the coaches of Team Sangay will ask for a review for that possession. Oo. But we will see. And well, dito na po nagtatapos ang ating hindi ba yung game ha? Yung first half pa lang. Oo naman. Marami Matagal pang mangyayari. Yes. Kaya dyan lamang po kayo. Standby kayo dyan dahil 42 ang Tinambak, 36 ang Sangay. At kailangang matalo ang Sangay ng 2 beses ng Tinambak para ang Tinambak ay makapasok sa quarterfinals. Pagka nanalo ang Sangay dito, sila naman ang magkakaroon ng secured place sa ating quarterfinals. Ito po si Kapa Morgan kasama si Coach JP Diswangko. at kami po ay magbabalik.
Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Muraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulan ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Yes, nagbabalik po ang Rumble sa District 4. Ang ating last days of eliminations dito po sa ating Ako Bicol Cup Camarines Sur Leg. Kasama niyo po kami, Kapa Morgan and Coach JP Diswangco. And we're on dito sa ating second half. The third quarter is about to start between these two rivals. Ang team ng Tinambak at ang twice to beat advantage na meron ang Team Sangay, pero sila po ang nalalamangan ngayon 42-36 as we start our third quarter action. Nasa kamay ng mga taga-Tinambak ang bola. San Luis binigay kay Dil Cabrillos, umikot-ikot, tumira, wala, na-rebound ng mga nakaputi ang mga taga-Sangay. Right now it's Ken Pilapil, may tanga ng bola at naghahanap ng kakampi or magdadrive siya, dishing it out sa corner. Tumira doon si Regalario, wala. Binigay kay Eugene Malyapre. Pero muntik nang makascore doon si Eugene. At ayan, Justin De La Cruz. Hindi pa rin makascore. Nandun si... Oh, that's obviously a foul. And ang ganda dahil... Di kagad nakababa itong si Monsalve. That's why belong-belo itong Cabrillos, maka-offensive rebound. Sabi nga nila mas maganda yung maagap kaysa sa masipag. Yes. Prevention is better than cure. And mukhang na-cure na nitong si Cabrillos ang kanyang free throw shooting at naipasok ang unang tira dahil ilang percent lang siya sa free throw line. Halos 50-50 lang. At yun nga. 50% nga on that. Na-jinx na. Pilapil now to Eugene Malyapre. Malyapre thinking of a three pero sabi niya sandali, hindi wala akong magandang look. Oh, what a shot there from Mr. Speedy Lumabi. 5 points lead by Team Tinambak. Justin De La Cruz drives to the left. Lost the ball pero huling nahawakan nitong si Regalario ang bola, kaya mananatili ang bola sa mga taga-Tinambak. 13 seconds to shoot. Abyog to Cabrillos. Cabrillos kontra Dan Monsalve. At finally, nakuha ni Monsalve ang bola. At na-foul pa siya nitong si... There's a foul on Abyog. Abyog. Abyog first personal foul. First team foul. Lumabi to Regalario. Overshoot. Walang tinaumaan. Tumatakbo si San Luis. Over Monsalve. Pero nandun si Cabrillos. Magandang move yun. Ang ganda ng pihit at ang ganda ng pasensya na ipinakita niya. Alam niyang nasa tapat niya ang mas malaking mama sa kanya na si Dan Monsalve. Kaya he capitalizes on the right angle and the right timing to shoot. Yes. Nakakuha pa ng foul. Yes. Agree ako dyan sa'yo, Kapa Morgan. Itong si Regalado, dapat tinaas na lang daw ang kamay niya. Naging patience. Alam niya na yung advantage na eh. Ando na. Pero... At nandun para tumulong si Dan Monsalve. Yes. Oops. Medyo nasaktan ni Justin De La Cruz doon, si Ken Pilapil, pero he readily apologizes. Dahil talagang di naman sinasadya. He was just trying to defend. And right now, it's Pilapil against San Luis. Or that's Lumabi, rather. Wala din sa angulo yung mga tira nitong si Dan Monsalve. Hirap din siya. Dahil nandun yung defense. And it's going to be Tinambak's basketball. Lamang pa rin sila ng 6 na puntos. Yes. Or make it 8 points. 8 points, 8 points. Oo. 46-38. And almost 3 minutes gone by. Wala yung tira nun mula sa 15-footer ni Cabrillos. Lumabi finds
Eugene Malyapre. Hirap dahil mas matangkad ang nandoon Yes. sa ilalim. Pero andun na sana. Oo. Lumipat siya sa kabila. Konting patience na lang sana yon. Yes. Kaya niyang ma-shoot yun. But anyway, hindi tayo si Eugene Malyapre. Yes. Oops! That's a traveling violation. Yes. Traveling turnover. Sangay, basketball. Maganda sana yung pasang yon. Yes. Pero No look pass. he stepped more steps than usual. Malyapre launches sa triple, wala. Nasa kanya pa rin ang bola. Susugod yan. Pero nakaposisyon na si Cabrillos. Pilapil. Binigay kay Monsalve. Wala pa rin. Na-rebound kayo ni Cabrillos. Masyadong maalat. Ayun pa. Siya pa yung siya pa yung huling Yes, naka-last touch ng bola. Tingnan natin sa fourth quarter kung bebinasin tong si Monsalve. Oo. Hindi niya nakukuha pa yung rhythm niya. Alam mo, yung mga ganyang veteran player, talaga nag-aantay lang yan ng mga chances. Yes. Pero minsan, you don't have to wait. You have to make ways para mas gumanda yung Totoo yan, rhythm totoo mo. yan, totoo Oo, yan. Tama. Lumabi shoots and misses. And nando naman si Joshua Buela. Ganda ng timing ng Buela. Linabas yung Malyapre para makapahinga. Tama, tama. San Anim Luis lang. kontra Monsalve. And Abyog just couldn't handle that one dahil malapit na siya sa dalawang linya. Nasa edge siya ng baseline at ng itong sideline. Yes. Yun ang kalaban niyang matindi. Kakampi ng defender yan. Oo, mga tama. sideline and baseline. Tama. Joshua Bella thinking of a three. Overshoots. Cano. And a floater. Follow up. Yes! Gandang tip in. Oo. Nakatawa pa. Wala Parang na nakakaloko lang. Wala na sana. Akala nyo ha. Oo. Yan ang maganda pagka makulit ang player eh. Pagka not giving up on the play. Yes, makulit na, nakatawa pa. Abyog na, may tanga ng bola. Iniintay yung mga kakampi na makaposisyon. Abyog, crossing over, oops! Last touch ni Abyog, tumama sa paa mo. Yes, kitang-kita. Very clear. Sangay, basketball. 4 points na lang ang inahabol nitong Team Sangay. Papasok ulit si Puntilar para kay Abyog. And ito naman, papasok Malyapre, papalitan tong si Monsalve. Cano inbounding, Tubuela, Pilapil. Malyapre, balik kay Pilapil sa corner. Sandali, dito yung posisyon kong gusto ko. Dito ako. Oops! Binigay kay Mr. Speedy Lumabi. Oh! Nakasungkit ng foul. Very speedy talaga itong si Reben Lumabi. There's a foul on Cabrillos. Cabrillos, second personal foul. Parang kabuti lang. Oo. Nabigla na lang susulpot sa ilalim ng ring. Napaganda yung maganda yung na-foul niya on their part dahil si Cabrillos Cabrillos pa. yun. At 4 na lamang po ang kalamangan ng Tinambak kontra Sangay. Again, pagka nanalo po dito ang Sangay, bye-bye na para sa Tinambak. Mamamahinga na sila ng tuluyan dito sa Ako Bicol Cup at magpapatuloy naman ang Sangay para sa quarterfinals. Pero kung mananalo pa ang Tinambak dito, one more game and that will be on Sunday. A deciding game and it's going to be another exciting ball game. Yes, another missed free throws from the side of Reben Lumabi. What a hard shot there from San Luis. That's a forced shot. Pilapil. Tumuloy-tuloy! Almost pero not quite. Nakuha ng mga naka-maroon. Justin De La Cruz. Magtutuloy-tuloy din. Binigay kay San Luis pero na-foul na muna. Good foul, good foul. Oo. Foul si Joshua Buela. There's a foul on Buela.
second personal foul. Third, team foul. Napaganda yung foul nung Buela. Kasi kung hindi niya yun na-foul, it's an automatic foul na may free throws or counted na may free throws again. Malamang. Cabrillos doing some handles. San Luis fires. Yes! Another pamatay sunog. And that one was brought to you by Hotel Venecia. Joshua Buela to Eugene Malyapre. Cano, nandun na naman for the putback. Wala. Nakuha ni Puntilar to Abisamis, to Cabrillos, to Justin De La Cruz. Against Pilapil using the board. Wala. Na-rebound ngayon ni Ken Pilapil. Siya na yung mga itangan ng bola, pero nasa harapan niya si Justin De La Cruz. Binigay kay Cano. Cano now. Nakawala ang bola sa kanya, pero merong whistle ang referee. There's a foul on De La Cruz. A foul on Justin De La Cruz. First personal foul. Third, team foul. 15 seconds to shoot. Ken Pilapil, naghahanap ng mapapasahan. Nakita si Joshua Buela. Now to Malyapre. Fires. Nope. And the ball went out of bounds. It will be Tinambak's basketball. Sayang yung possession na yun. Much higher percentage sana if they move the ball first. I need more intensity on the part of Eugene Malyapre when it comes to driving to the basket, driving hard to the basket. Yes, driving to the hard to the basket, operating in the shaded lane. And those kind of rebounds. Sayang, sana kinuha na muna niya yung bola. Pero nandun naman si Pilapil to get the rebound. And right now, they are at the possession of the ball. Pilapil hangs. Wala, nandun si Joshua Buela. And Pilapil shoots from way downtown. Wala. Cano. Nakita si Malyapre. Good play there. Iba talaga tong si Cano. Oo, tuwang-tuwa sa sarili niya eh. Anything na ginawa niya, talagang napapangiti siya. Sisimula sa hustle eh. Yung hustle itong batang to, kakaiba. May pasa pa. Oo. So once again, it's a 5-point lead. Justin De La Cruz. Tumira. Linabas. No, that's Lumabi. At nakasukit ang foul mula kay Puntilar as he drives himself for the basket. What an aggressive play for Mr. Speedy Lumabi. And I think sana ma-convert niya yung free throws ngayon. Oo, para dumikit sila. Yes. And this is going to be another exciting ball game as we and rumble talaga. Rumble talaga to. Rumble dito sa District 4. 2 minutes and 28 seconds na lang. The clock is ticking. Ayan, pasok na pasok ang unang free throw. Narinig ka, Coach. Narinig ka. Ni Riben Lumabi. Pasok pa din ang pangalawang tira. So it's going to be a 3-point lead now. And San Luis, sumisenyas ng play. Intense na ang bantayan dito ngayon. Gandang lateral. Oops. Stepping on the line. Stepping on the line. Hindi na notice ni Justin De La Cruz na nasa labas na siya. Justin De La Cruz committing how many turnovers? Labas na. I think he needs rest right now. Tama. At nagkaroon ng adjustment. Nakita mo si San Luis na nag-orchestrate ng play nila. At ayan, magkakaroon pa sila ng possession. Kung it's going to be... Napakagandang sequence. Nakuha na. Nabitaw. Nakuha ulit ni Cano. Ngayon, arrow position. Sa kanila yung bola ngayon. Napakagandang hustle talaga na pinapagitan nitong si Cano. So, malaking factor itong si Sam Cano. Yes. Sa part ng Sangay. Yes. Yung regulado, hindi siya ngayon effective sa larong ito. Ito na naman yung... naman si Cano! Saving the day for Joshua Buela.
after missing that 3-point attempt, nandun si Cano. Ayun na, nabuhayan na yung depensa nitong Team Tigaon, Kapa Morgan. Ayan na naman tayo. Pinilit na naman ito ni Justin De La Cruz. For Tinambak, I guess they need to have Cabrillo's back. Ayan na si Justin De La Cruz. Missing pa rin. Tapos pa rin yung tira niya. Ayun at na. Napunta sa mga taga-Sangay ang bola. Mr. Speedy Lumabi to Ken Pilapil. Kilapil daw. Sabi niya, sandali. Pupwesto tayo. Uy, magandang squeezing in to the basket. Itong si Ken Pilapil. It's the and first that's time. a nice shot. Up and under move. And it's the first time to lead in this game itong Team Sangay against Team Tinambak. Tama. Will there be another day for Tinambak now that Sangay is leading? Yan ang malalaman natin. At ayan, mukhang makukuha pa ang bola. At ayan na nga, finally, nakuha ng mga taga-Sangay. Joshua Buela overshoots. Nandun na naman si Cano. May foul tayo doon. May foul. Napakagandang third quarter. Oo, grabe. Parang fourth quarter na yung labanan. Tense na intense ang laro natin. And kita na natin yung pagod dito sa mga players na nandito. Pagod factor, Yes. talagang makikita na. And right now, madadagdagan pa ang kalamangan nitong Sangay na ngayon lang nakalamang dito sa larong ito. Halos sa pagtatapos na ng third quarter, we only have 40 seconds left. At yun, mukhang may Hail Mary shot na to ngayon. Kaninang first quarter, sobrang alat nila. Ngayon, binigay sa kanila yung third quarter. Oo, because of their hard work. Nasa kanila yung momentum ngayon. Buela, second shot from the free throw line and he makes it. Merong chance na makabawi ngayon ang Tinambak at 37 point. It's 33 seconds now. Justin De La Cruz may tanga ng bola. Nag-aantay ng screen mula kay Abisamis. De La Cruz, dire-diretso, binigay kay Oliveros. Reverse layup, wala. Nandun si Abyog, tumira ng tres. Wala. Nakuha ni Cano ang bola for Sangay. 14 seconds remaining sa third quarter. Dire-diretso si Cano. Wala ang tira. Abisamis nakascore. 1 point lead now. At dyan, nagtatapos ang ating very exciting third quarter action dito sa Rumble sa District 4. Napakagandang third quarter ang binigay sa atin itong both teams. Kapa Morgan. Hinga muna tayo, coach. Yes. Naka-anim na tayong tubig dito. Inom na muna tayo. Inom ng tubig. Yes. Thank you po sa Nature Spring. Ayan, sige. Nakikita natin yung mga highlights kanina. Malaking factor na nawala itong si Dil Cabrillos on the part of Sangay dahil naiba yung tempo ng laro nang wala si Dil Cabrillos sa loob. Oo, it's because foul trouble. Talagang wala rin magagawa kundi siyempre i-preserve yung fouls na mga natitira pa for Dil Cabrillos. For this last quarter, this quarter will decide kung sino talaga ang makakapasok sa ating quarterfinals. Ayan, will there be another game sa Sunday? At magkaroon pa ng chance ang Tinambak para sa pinag-aagawang quarterfinal seat or tatapusin na ng Sangay ngayon. Right on this very day ang quest ng Tinambak for a seat at least sa ating quarterfinal. Yan ang ating aalamin. Kaya wag po kayong gumurap, mga kasurog. Yan lamang po kayo dahil susunod na po ang fourth quarter action kung saan dito na magdi-decide ang both teams kung ipapanalo nila or magpapatalo sila. It's time to the ball game for the fourth and last quarter. Ayan na. At ito yung kartada ng mga natin.
for Team Sangay. Nangunguna po sa scoring si Eugene Malyapre with 19 points, 4 rebounds, and 3 assists. Samantalang sa ano naman, sa Tinambak. Yes, dito sa side ng Tinambak, 3 players na nasa double na. Itong si Errol with 14 points, San Luis, and itong si Cabrillos with 14 points. And Abiog with 10 points. And kailangan may tumulong talaga dito sa part ni Eugene Malyapre. Oo, ang magandang panimula ito para sa Team Tinambak. From Abiog to Jason Oliveros, kumonekta kanina. Pero bumawi naman kaagad itong si Buela. Joshua Buela. Yes, Joshua Buela. Masyadong wild yung fadeaway, but yun nga, yung Hail Mary shot pumapasok na. Abiog. And kami po ay magbabalik maya-maya. We will only have Barbie at ang assistant coach ng Team Sangay para sa report. Barbie, pasok! Magandang gabi muli. Ngayon ay kausapin natin ang isa sa coaches ng Team Sangay, si Coach Percival Ebron. So Coach, magandang gabi po. Dikit po ang inyong laban. Ano po ang planong gawin ng Sangay para po ma-cut down itong lead nitong kalaban? Good evening. Actually, nag-stick lang kami sa game plan namin. And sa fourth quarter, para nagbubunga na din siya. Actually, nung first and second quarter, medyo naninibago pa yung play. Hindi nakakasabay doon sa ng Tinambak. Pero ngayon, nakikita namin na bubunga na yung game plan na ginawa namin kanina. Okay, Coach, may gusto ka po bang batiin? Go ahead. Okay, thank you for this opportunity. Okay, shout out po sa family ko na nanonood ngayon. Si Yepet, si Nicole, si Angeli, and si Babya. At sa mga kasama ko sa PSU, thank you po sa panonood and sana manalo kami. Coach JP. Thank you so Coach P. Ayan, thank you so much po, Coach Percival. At yun na muna po ang latest mula sa side ng Team Sangay. Back to the panel. Yes, maraming salamat Miss Barbie Floriano. At yung ating coach ng Team Sangay. Na-shout out pa tayo. Oo, nakita ka. Puntilar. To De La Cruz. From the corner. Wala yung tres. Na-rebound ni Cano. Cano na, may tanga ng bola. Ginugulo ni Justin De La Cruz. Binigay kay Buela. And right now, Buela, sabi niya, sandali, ibigay natin kay Mr. Speedy Lumabi. Lumabi now. Binigay sa corner. Oops! Wala, dumikit ang bola. Same possession tayo. Arrow possession. Mananatili dito sa ang side ng Sangay. Yes. Napakaganda na itong sitwasyon sa kanila ng ball. Pero 1 point leading lang sila. So, kayang-kaya pa itong mahabol ng Tinambak. Oo. It's anybody's ball game. Yes. Buela! Yes! From the top of the key. Ayan na yung mga tira na inaasahan natin from these guys. Nagtitake effect na for Team Sangay. Now it's Cabrillos. Wala yung fadeaway shot na yon. Tatlo na po ang kalamangan ng Team Sangay at sa ngayon nasa kanila pa ang ball possession. Lumabi. Buela. Buela. Shoots. Nope. Almost a rebound there by Regalario. Pero natapik nitong si Pontilar. So mananatili ang bola sa mga taga-Sangay. Monsalve. To Lumabi. Lumabi. 10 seconds. Binigay kay Regalario. Regalario. Binigay kay Cano. Sa corner. Tumira ng tres. Wala. Nagkaagawan. At huling tumama ang bola sa paa ni, ni Dan. Joshua. Joshua ba? Joshua Bella. Joshua Bella. Akala ko si Dan Monsalve. Puntilar. Drives. Nakakuha ng foul. Foul on Joshua Buela, I guess. There's a foul on Buela. Oh, yeah, yes. Buela. Buela, third personal foul, first team foul. So, Duke Puntilar will be shooting 2 free throws. Yes, will be going on the line.
Importante ang free throw nito. Oh, Ito yung walog lang. advantage kapag nandito ka sa home court. Oo. Dahil Maraming sumisigaw. Maraming kukontra sa free throw mo. Yun, nothing but net. Substitution. So, pinalitan na si Pondilar. Pumasok na uli si San Luis for team Tinambak. Here we go. Mr. Speedy Lumabi. Binigay kay Regalario sa corner. Tumira ng 3! Gandang find nitong si Den Lumabe. At hindi na wala ng kumpiyansa si Regalario kasi Yes. ilang misses na siya eh. Yes, Actually, kanina pa yun. That's his first 3-point shot after siguro mga 6 na attempts na. And yung mga binibigay sa kanyang pasan nitong si Lumabi talagang mga wide open shots. Pero ngayon niya lang na-convert yung 3 points na yun. Para bang sinasabi ni Lumabi na, sige lang pre, tira ka lang, bibigyan kita dyan. Yung magandang karakteristik ng pag-iisang teammates. Oo, tama. Kasi ang iba, hindi na mapapasok tira mo, hindi na kita papasahan. At yun naman, mula kay San Luis, papunta kay Abyog. And it connects, and that one was brought to you by Hotel St. Elise. Dalawa lamang po ang kalamangan. 6 minutes remaining sa ating ball game. 10 seconds to shoot. Again, pag nanalo na po dito ang Sangay. Oh! That will hurt! Tinambak! Ayaw nyo kong bantayan, ha? And that one was brought to you by Venecia Hotel. Ayan, kumana ng 3 doon si Lumabi. Cabrillos from Justin De La Cruz. Helmet. Cabrillos. 62-59, 3-point lead. Again, it's anybody's ball game. Yes. And very exciting ball game. Oh! Nag-miss doon si Lumabi on that. That's a traveling violation. Now it's a Yes, double dribble tayo doon. dribble. Yun yung mga turnover na naman na mapapakamot yung coach. Tama. Kamot ka lang. Inom ka ng tubig at umupo ka. So, Timeout. Tinambak. Ayun, time out for Tinambak. just to make sure na di pa sumasabog yung team, kailangan mag-regroup and to remind his players na tagal pa, malayo pa oras. So, malaking factor ngayon ng coaching staff in this situation na talagang Yes. git-gita ng laban. Talagang both teams are on the edge. At, sino yung better tactician? Ayan ang Magkaroon ng magiging, advantage. Yes. factor Yes. in winning this ball game. And I think both teams naman are coach good or maganda yung making coaching. some adjustments, yes. So, syempre, may factor din yun sa player. Kahit minsan maganda yung coaching, kung ang player naman ay hindi sumusunod sa mga game plan, ay Yes. wala rin. And minsan, gano'ng kagaling yung coach, kung wala ka naman players talaga, it's useless. Tama. Kaya importante na magaling yung coach, magaling din yung player. Yes. And nakikinig yung mga players. Sumusunod. Oh! Andun si Eugene Malyapre to save the day after that miss by Sam Cano. Lamang Ayan. po ng 6. Actually, 5. Ay, 5. I'm sorry, 5. Oo. Abyog. 40 seconds to shoot. Naku, pinilit na. Oo. Yan ang magiging senaryo na. Pilitan moments na ito. Yes. Malayo pa. Still under 5 minutes to play. I think they need to let San Luis do the orchestrating for team Tinambak. Oh, lucky drop there. Wala kay Eugene Malyapre. Mukhang kanina yung buwela. Ngayon naman, Eugene Malyapre is doing. And that one was brought to you by Highlands Park. Yes.
Oh! Mali yung pasang yon. Ayan na! Lumalayo na ang agwat ng Sangay kontra Tinambak. Ilang minuto lang ang mga pangyayari. San Luis, naagawan pa itong si Speedy Lumabi, pero nakabalik sa kanilang bola. Fontilar. Oh, yon. San Luis, pumukol ng 3. Wala. Nariba. Ando naman yung Cano. Malyapre now to Lumabi. Lumabi. Binalik kay Malyapre. Nakasungkit ng foul. Gandang adjustment dito na ginawa sa part ng Team Sangay. Yung aggressiveness nila, tumiming dito sa fourth quarter. Tama. Papa Morgan. Nasa kanila yung momentum, nasa kanila yung bigger chance of winning this ball game. San Luis, first personal foul, first team foul. And the time is winding down for Tinambak. Pero mahalagang free throws ito. Dapat may pasok ito ni Eugene Malyapre. Yes. And hindi lang to basta-basta free throw, may momentum din to. So it's a 9-point game. Fontilar, hinanap si Justin De La Cruz. Justin De La Cruz being more patient right now in executing the play na gusto niyang mangyari. San Luis, binigay kay Cabrillos. Cabrillos! Nice shot! 8-point lead, 3 minutes to go. This is still doable for Tinambak. They need to defend well. Just defend clean. Monsalve forced a shot. Ano nangyari doon? Merong foul. Do you think that 3-point shot by Monsalve is good? Tama lang ba yun, Coach? Yung last na tira ni Monsalve? For me as a coach, may mas higher percentage shot again doon sa ginawa niyang possession and decision niya as a player. Pero open look naman, di ba? Yes, open look. Pero yun nga, hindi mo naman pinapractice yun eh. Oo. And dito pa yung masakit, may technical foul. Yun lang. Yes, dito sa part nitong si Regalario. And that will put, ito na, ang mag-free throw, si Abiog for the technical free throws. Yun lang. Yun yung masakit doon. Hindi na ipasok. Yes. Sayang, importante yun. Oo. Very important yung free throws na yun. Every opportunity actually is very important now on the part of Tinambak dahil we're under 3 minutes. Oo. They're trailing by 8 points. And the clock is winding down. Fourth shot. Buti na lang nandun si Abiog. Wala pa rin. Nakuha pa rin ng mga nakamaroon. Justin De La Cruz. Sapal, pero nandun si muntik nang pumasok. Almost. Sayang yung tirang yon ni Neil Cabrillos. And right now, nasa mga taga-Sangayang bola. 2 minutes to go. Cano, nasa ilalim. May foul. Abiog was caught. Yes, the problem on the side of Team Tinambak right now is they keep on pushing the ball inside. Inside the painted area. They have an open shot. They need to move the ball. Kasi malalaki itong Team Sangay. So yun yung strength nila. Ang nangyayari ngayon is nagiging hindi pasensyoso yung mga players ng Team Tinambak kasi gusto nilang humabol, gusto nilang pumuntos agad. Yun na nga Yun ang nagiging problema when you're at team na humahabol and you know that the clock is winding down. Nandun na yung urgency na tinatawag. And dito ka na most likely nagka-create ng mga errors, mga maling decisions. Yes. And ito, kaya pa to. Pero, yun na naman, nagmadalian naman tayo sa part na yun.
Pero kung pumasok yon, maganda. Yes, ito na. Yan! Ito na. Pumasok ang tirang yon. Ito na. Ni San Luis. So it's just a 6-point lead. This is very manageable, I think. Yes, manageable. Oo, on the part of Tinambak. Yes, 6 points. So kailangan nitong i-prepare ng coach dito sa players ng Team Sangay yung free throws. Kasi tama. At sa pagbabalik, after this timeouts, Coach JP, sa pagbabalik, it will be Sangay's possession. So ano ang dapat gawin ng mga taga-Tinambak para mas lumapit pa sila sa 6-point lead? Na matapisan pa nila. Who knows, baka maka 3 points pa sila at lagay nila sa 3-point deficit na lang ang Kalamangan. Yes. Anong mga posibleng gawin ng coach ng Tinambak? Una-una, before nila i-plant yung defense nila, kailangan ma-remind yung players na you need to play honest defense. So, no foul tayo. Honest defense. Yes. And second, for sure, magta-trap to. Kasi kailangan mong kumuha ng puntos eh. You are parang... so they need to trap. Yes. Ewan ko lang kung half court o magpo-full court si Coach JR since may timeout. Kasi mag-a-adjust din, nag-timeout yung Team Sangay kasi alam nila magta-trap yung team Tinambak. Yes. So ngayon, tingnan natin kung anong gagawing press break nitong Team Sangay. At ayan na nga. Nag-full court press sila. And hoping to steal the ball. Kano! Pinoy step! Wala! Nakuha ni Cabrillos ang rebound. Nasa kay Justin De La Cruz na ang bola. To Abyog. Abyog! Nasa baseline. Binigay kay Puntilar. Tumira ng tres! Pasok! Yan yung sinasabi natin. San Luis! Yung pala ay si San Luis. Napaka-importante yung mga 3-point shot na binabitawan itong batang ito. Ken Pilapil missing on that one. Merong foul. Merong foul. Penalty na ba? Ayun, it's just a 3-point lead. Yes, hindi pa penalty dito sa part ng Team Sangay. Sangay. Wala pang penalty. Two fouls to give pa. Oo, and the referee signing downwards kaya it's walang magpi-free throw. It's going to be a throw in for Team Sangay. And I guess, gaya ng ginawa nila kanina, they need to have a defensive stop for Team Tinambak. At yun, nakuha nga nila ang possession. At ayan, Justin De La Cruz, mabilis na tumatakbo. Tumira! Pumasok ang tira! At ayan, isa na lamang po ang Kalamangan ng Sangay. Mababago ba ang momentum? Ano sa tingin mo, Coach JP? Yung momentum ngayon ang side ng Team Tinambak as of now. Kapa Morgan. So, since wala pang penalty, crucial yung mga inbound entry pass ngayon. Oo, tama. Nako, isang steal to. Quick, easy 2 points to. Kasi nandito sa side ng ring ng Team Tinambak. Mababagong sitwasyon. Yes. Kung makakascore pa dito ang Team Tinambak. Yes. At yun! Sinasabi natin. Oh! Sayang din. Yes! Nasa kanila ng possession pero nabitawan pa. And dito, I think masyadong nagmadali doon si Cabrillos. Dapat hindi niya na muna, hinawakan niya na muna yung bola. Ano? Yes. In-assure niya muna sana na mahawakan yung bola bago siya gumalaw. And kanina, tumira itong si Lumabi, walang mintes. Right now, crucial yung sitwasyon. Magiging ganun pa rin kaya ang magiging outcome. Ayun. Dito matitesting ang dibdib nitong si Reden. Lumabi. They're leading by 1. And kung maipapasok na ito, they will lead only by 2 at mapupunta ang bola sa mga taga-Tinambak. Pasok ang pangalawang tira. Kain muna ako ng mani. Ini-nervous ako eh. Grabe. So 54.7 remaining sa ating last and final quarter. 71-69. Dalawang lang po ang lamang ng Sangay kontra Tinambak. Tinambak needs to win this ball game para may maiusad pa nila
ang another game on Sunday. Pero pag nanalo na po dito ang Sangay, bye-bye Tinambak. Yes. And kailangan i-watch out nitong Team Sangay, itong Abyog, and itong San Luis Errol. Ito yung pamatay sunog, kaya nahabol sila. At wag mong tawaran si Justin De La Cruz. Ay, yes. Kasi any moment na mabigyan siya ng pagkakataon to drive the basket, gagawin niya yon. If walang opportunity to shoot from the 3-point territory. Yes. And I guess they don't need a 3-point shot. Yes. Once na magka-possession sila. And dito naman sa part ng Team Sangay is okay nang maka 2 points. Wag lang mga 3 points. Yun. So they need a defensive stop then in this itong sa susunod na yugto na ito na napakahalaga. They need to stop this offensive attempt nitong Puntilar. Jumps. Nakuha ni Abyog ang rebound at na-foul. Nasa penalty na tayo. So, mabibigyan ng 2 free throws itong si Adrian Abyog. A chance for them to tie this ball game. And mukhang ma-extend tayo dito. Kapa Morgan. Nangangamoy. We will see. We are crossing our fingers for both teams. Abyog. Unang tira, pasok. Shooter talaga tong si Abyog. Easy. Walang butterfly sa Sikmura, Wala. Paano kung ma-miss tapos ma-rebound ni Cabrillos? Ayun yung problema. Ito na yung sinasabi mo. Muntik na! Merong foul. Naku, kailangan i-convert nitong si Monsalve. Itong 2 free throws just to make sure na it's either overtime or panalo sila. This will seal the deal. Yes. Kung maipapasok ito ni Monsalve ang 2 free throws na ito. Pero ganun pa man, mahaba pa ang oras. We still have 43.4 seconds. Malakas ang tira ni Monsalve. I think he just needs more concentration. He needs more time. Yes, kaya nga free throw eh. Oo. Ayan. Nakuha ni Cabrillos ang rebound. At ayan, tumatakbo. Nice! Nice shot! Nice pass from Justin De La Cruz. Nice hustle on the part of Neil Cabrillos. Getting that big rebound para mapunta sa kanila ang bola. And right now, ano na coach? Yan yung sinasabi natin. Ng 1 punto. Breakaway. Fast break. Grabe. That will be one of the best plays dito sa linggong ito. I assure you that. And right now, come from behind with 9 points. Big rebound on the part of Neil Cabrillos. Kahit na he went down on the floor, he still manages to pass it. Napasa kay, kanino ba yun na ipasa? Kay Abyog ba? And Abyog immediately pass it over to Justin De La Cruz. Justin De La Cruz naman dribbles a little bit and tries to drive and gives it to the cutting Puntilar. Tama ba si Puntilar yung tumira? Yes, diba? Puntilar. That's a big shot for that guy. Dito na, magkakalaman sa free throws. No foul, Anis D. Ayan, so 36.2 seconds remaining. Yun, they're playing 3-2 right now. Hindi sila nag-man-to-man. Oo. So, talagang magiging heavy defense lang ito. Hindi rin sila mag-extend, ano? Nakikita natin from here, yung depensa ng, ayan na. Lumabi with the ball. He knows that the clock is ticking. Binigay kay Joshua. Buela, tumira. Missed. Nandun si Cano.
Clean block! At nakuha ng mga taga-Tinambak ang bola. Pinaul ni si Justin De La Cruz ni Eugene Malyapre. At 17.8 seconds, lamang sila ng isa. Magpi-free throw ngayon si Justin De La Cruz. And it's in the hands right now on Justin De La Cruz. Kung siselyohan niya na ang panalo nila dito sa laban kontra sa twice to beat na team na Sangay. Right now, nasa free throw line, itong si Justin De La Cruz. Pasok ang unang tira. Mukhang nabaliktad na ang sitwasyon ngayon. Yan ang sinasabi natin. Yes, bilog ang bola. Na very manageable pa yung 1 minute and 40 seconds something kanina. Pasok ang dalawang tira. 3 Lamang points sila ng kailangan 3-point nila. shot. And full court pressure now. They no need to foul. They just have to defend well. 10 seconds remaining. 3 points ang kailangan nila dito. And a steal naman. Eugene Malyapre launches a three! Yes! What a shot by Eugene Malyapre, saving his team from mukhang nangangamoy. Overtime talaga. Losing. Woo! Kitang-kita. At yan, nagkagulo na po dito sa loob ng Sangay Sports Complex. What a shot by Eugene Malyapre from the top of the key. Nothing but the net. What a shot, really. Walang nagawa si Abisamis doon. Yes. Naiwan niya, nakalimutan niya yung Malyapre. Kanina Tama, yung Malyapre tumitira pero hindi pumapasok. Tama. And yung pinaka-importante na tira, yung ba yung pumasok dito sa part ni Eugene Malyapre. Nararamdaman ko yung adrenaline rush na meron on that sequence itong si Eugene Malyapre while taking that shot. Woo! And, what a game! 1.4 seconds remaining time. Ito po ang Rumble sa District 4. Ako, Bicol Cup Camarines Sur. With yours truly, Kapa Morgan and Coach JP Deswanco, 1.4 seconds. Yes. Tied ball game, 74 all. It will be an extension. And we are high at the end of the regulation. Hindi nagustuhan ni Cabrillos yung pasa ni Oliveros. Mababa masyado. Mababa masyado. Dapat looping pass lang yung kayang-kaya ni Cabrillos. Itandat sa albay leg. So, we're going overtime. Yes, another 5 minutes extension time for this game. Tama. Pero inom muna tayo. Tubig. What a ball game we're having here. Rumble sa District 4. Mukhang ayaw talagang ibigay nitong Team Sangay yung panalo dito sa Team Tinambak. Siyempre. And ganoon din naman sa Tinambak. Yes, hindi rin sila basta-basta papatalo dahil alam nila na they're on the edge. Once na matalo sila, wala na. Bye-bye, Philippines. Yes, bye-bye quarterfinals. Tama. Dito sa Camarines Sur. Ako Bicol Cup Camarines Sur Lake. Ayan, medyo pahinga muna tayo ng konti while waiting for the 5-minute extension. Beyond regulation na ibibigay po sa atin. Para makapag-decide tayo kung sino na ba ang manalo sa bakbakan na ito. Sa Rambulan. Sa District 4. Oo. 74 all. Again, pag nanalo po dito ang Sangay, sila na immediately ang papasok sa quarterfinals while mamamahingahan na ang mga taga-Tinambak. Pero kung mananalo dito ang Tinambak, meron pa silang chance sa Sunday na masungkit
ang pinag-aagawang upuan sa quarterfinals. So it will be Tinambak's basketball. Unang possession sa ating overtime. San Luis to Cabrillos. Cabrillos, nasa harap niya si Monsalve. Tumira si Puntilar pero that's a miss. Shot. Out of range. Tira nitong si Puntial. Medyo open look din naman yon. Yes. Good shot pero hinantihan naman itong si Lumabi. Maganda rin sana na maupisan mo ng may impact with a 3-point shot. Yes. Pero what a gamble din for both teams. We'll see on how they will adjust to their shots for this extension. Abyog. Binigay kay Puntilar. Tumira na naman si Puntilar and this time making it with a bank shot. So sila yung una nakatira, nakapuntos dito sa ating overtime. Lumabi now. Tucano sa corner. Pumukol. Wala. Na-rebound ni Puntilar. Binigay kay Justin De La Cruz. Justin De La Cruz now. Sabi niya, Laylo tayo. 10 seconds to shoot. 5 seconds. Muntik na maagawan si Justin De La Cruz. He needs to shoot. At yun, naputukan ng 24-second shot clock violation. Sayang yung possession na yun. Sayang. Hira nila, na-rebound pa sana nitong si Cabrillos. Tama. (76-74), 3:27 sa ating overtime. Cano drops it to Eugene Malyapre. Merong foul. At mapupunta na yan kasi both teams are in penalty. Yes. So every free throws importante na. Mukhang nag-cramps dito itong si Cabrillos. Naku, hindi pwedeng mawala to sa side ng Tinambak. Yun lang kasi cramping na itong si Neil Cabrillos. While Eugene Malyapre is preparing for his free throws after he was fouled underneath the basket. Dito na papasok yung kondisyon ng mga players. Oo. Mukhang nahihirapan itong si Neil Cabrillos. Kaya pinasok itong si Oliveros dito, Kapa Morgan. Tama. Malyapre, first shot. It will count. Mukhang mangangamoy na naman double overtime. Grabe yung concentration na pinapakita ni Malyapre while shooting those free throws. At ayan, pasok yung dalawang tira niya. Tie ball game again. Dito tayo. Another deadlock. Oh, what a shot from Justin De La Cruz. Alam niya na wala na yung kanyang kabady na si Neil Cabrillos. So he needs to step up para sa kanyang kupunan. And what a gutsy shot there from Justin. Ken Pilapil drives. Heavily guarded. Pero nakuha ni Monsalve yung rebound. Keeping the ball alive. Malyapre! Yes, 2 ball pa. 1 point lang. Oo, grabe yung impact ng mamang ito sa final minutes ng ating ball game. From the start, siya na talaga yung nagdadala dito sa team ng Sangay. At siya yung salarin ng ating overtime. Oliveros. Binigay kay Abisamis. Balik kay Justin De La Cruz. Kawala ang bola. At ayan, marathon! Oh! Yun, naka-fast break, nakaisa na naman. Nakaisa na naman itong si Mr. Speedy Lumabi. Nako, ito yung kondisyon. Last 2 minutes! Last 2 minutes! Ayan, last 2 minutes tayo. Oliveros! Short yung tira. Napaka-importante. Maganda sana yung look niya, pero
Wala yung tira. Ayan, mukhang makakabalik na si Neil Cabrillos. Yes, kailangan yung pahinga. Kailangan siya ng team. Kailangan siya dito. Oy, may foul pa doon. Huling-huli si Abyog. Crucial yung foul na yun. Given the fact that both teams are in penalty situation. Automatic yung pagka nasa overtime, di ba, Coach? Yes. Na both teams will be on the penalty. Yes. And dito na magkakasubukan sa free throws. Ako, kampante ako sa free throws itong si Eugene Malyapre. Masyadong easy. Walang kanervyos-nervyos. Tumira nga ng 3 points na walang kanervyos-nervyos. Tama. May free throw pa kaya. Naipasok nga yung malayo, yung malapit pa kaya. Tama. Under pressure pa. At ayun, they're now leading by 3 points. 3 points. Sino na naman kaya ang mga 3 points dito sa Team Tinambak? San Luis, muntik ng maagawan. Abyog, yes! Good shot! Yes, kili-kili shot from the side of Abyog. Maganda ang galawan ng mamang ito. Talagang may laro ito. 1 minute. Ayan na naman tayo. 1 point. 1 point na naman. 1 point. And papasok na tayo sa seconds of the ball game. Ken Pilapil na sa corner. Drives. Shoots. Wala. Pero mananatili sa kanila yung bola. Lumabi. Shoots. Nandun si Malyapre to save the day. Malyapre again. Yun. And ginamit yung katawan niya yes, kontra kay Cabrillos. Matangkad ka sa akin pero mas malaki ako sa'yo. And alam niya, burnout na itong si Cabrillos. Nag-cramps na. Justin De La Cruz. Nawala ang bola. Mapupunta pa. Mag-review tayo para sure. Crucial, yes. Crucial itong magiging tawag ng referees dito. Without a review, all of the players who stood your respective benches, you can huddle but you can sit down. And ayan, ready-review po kung sino ang last na nakahawak ng bola on the last play. Dahil it went out of bounds. Mukhang may decision na yung referees. And it will be Tinambak ball. Tinambak's basketball. Yes. So meron silang chance dito na makapuntos. What do you think, Coach? Kailangan ba ng 3 points dito para tumabla uli? Or kailangan lang ng 2? Easy 2. Quick 2. Akin, quick 2 ako. Tapos after ng quick 2, ma-convert ko, trap ako. Pag wala, foul ako. Okay. So we will gamble on that. Yes. Titingnan natin kung gano'n ang gagawin ng mga taga Tinambak. Cabrillos with the ball to Justin De La Cruz. Abyog. Stepping on the line. Yun lang. Turnover, Sangay basketball. Yun, nagka-trap sila yan, nagka-foul. 20.6 seconds remaining. 20.6 seconds remaining. Meron pang chance. Meron pa. If they can stop this... yes, one good steal. Easy 2 points. Offensive attempt itong... ayun, foul. There's a foul. San Luis. Pag na-convert nitong ni... Ken Pilapil. Ken Pilapil, itong free throws niya, I think, meron ng... meron ng paglalagyan. Yes, meron ng mananalo. We'll see. Di pa natin nakitang nag-free throw in this game itong si Ken Pilapil. Yes, and from the start talagang struggle siya sa offense niya. But we'll see. Malakas ang tira. So, delikado. Yes. 19 seconds. Doable pa. Na-rebound. Ayun na nga. At last nasa shot. Dito na naman tayo.
Foul. At 4.5 seconds remaining. Magpi-free throw ngayon. Itong si Justin De La Cruz. One Salty, fourth personal foul, one projection. Warning for exclusion itong si Dan Monsalve. Yes. And ito yun, nagsisignal na si Coach J.R. Parco nitong after the shots. Quick trap sila. Pasok ang unang tira. This is a heart-stopping free throw shots mula kay Justin De La Cruz. Oh! Muntik na! Sayang! Dalawang attempts. Abisamis for the offensive rebound. Nasupalpal lang. Timeout. Tinapa. Naitira pa ni Justin De La Cruz. Yes. Hindi lang tumama sa board. Yes, hindi niya natansya. Oo. Pero with the remaining time and overtime. Clear yung 2.5 seconds. tira. So medyo very thin na yung pagkakataon. Pero who knows? Nangyari na yan sa Albay Leg. Who knows? Mangyayari uli dito sa Camarines Sur Leg ng Acau Bicol Cup. Ang mga ganitong sitwasyon wherein talagang very thin na yung chances. Pero nababago pa ang nagiging senaryo. And right now, ang senaryo po ay nakakalamang ang Team Sangay ng 2 puntos kontra sa Tinambak na kailangang talunin itong Sangay ng 2 beses para ma-secure nila yung kanilang upuan sa quarterfinals. Pero we only have 2.5 seconds left and it will be Sangay's basketball. It will be their possession. So, very thin ang chances for Team Tinambak. For the next 2.5 seconds. Ayun na, yung boses ng ating Barker. Galit na ang ating arena announcer na si Coach Ruro. Ayaw niya na daw magkaroon ng double overtime. Hindi naman siguro. Parang sinasabi niya, ano ba kayo? Tapusin nyo na kasi. Yes. And kapag nangyari yun, first time na mangyayari yun sa akin. Oh, so it's going to be Tinambak's basketball. Yes. Oh! Errors! Mali yung pasa nitong si Oliveros. Na-anticipate nitong si Lumaki. Bakit kasi si Oliveros ang nagpapasa? Ay. Ginawa na niya last yes, yung kanina, kay Cabrillos. I think the best option to pass is itong mga guards nila. Yes, sa mga wingman. Oo, tama. I don't know. Pero I think may advantage din kasi matangkad, kitang-kita niya. Pwedeng ganun din. Yun yung point. Ang problema, is he a good passer? Yes. Kasi talaga, sabi mo kanina. Meron na siyang record, kumbaga eh. Meron na siyang record kanina. And I will, if I were the coach, hindi ko na bibigyan ng magpagkakataon na hindi sa wala akong tiwala sa iyo, kundi mas titiwalaan ko yung iba. Yes, and rather I'll use Oliveros inside the court. Yan, tama, to set the tama. screen. Pwede. Or siya yung kasi big man siya, pwede siya mag-set ng screen. Yes, totoo yan. Na mas makakabelo yung mga shooters niya. Oo, doon mas magagamit mo si Oliveros. Pero sige, we still have 0.2 this ball game, and it looks like it's going to be Sangay who will be crowned for a quarterfinal seat dito sa ating liga. Okay na. Wave na dito si Coach J.R. Parco. Wala na to.
So that's it. But hands off pa rin, hats off dito sa team Tinambak. Yes. They give a good fight. This game was Good game. tama. Brother. This game was well fought on the part of Tinambak. And ganoon na rin sa Sangay na may advantage of a twice to beat situation. And talagang hindi na nila binagyan ng bukas pa itong team ng Tinambak. At uuwi na po ang mga taga Tinambak. Sa Tinambak. Hindi na babalik pa sa ligang ito for the moment. And yun, panalo po ang home team na Sangay. Congratulations. Alam na natin kung sino yung magiging kasurog player of the game. Sige, we will see kung sino. Ako meron talagang alam. Oo, taga-Albay din to. Walang iba kundi si Eugene Malyapre para sa akin. Sa lahat ng binigay sa akin na stats, puro Malyapre lang eh. kahit siguro yun lang ang tira niya na 3 points na yun. Oo. That is a big factor. Yes. Or big reason para gawin ko siyang player of the game. Yes. It's like UP and Ateneo. And when Kagulangan drilled the 3 points in winning the game against Ateneo de Manila. Tama. May step back pa yun. Yes, and he was the player of the game. Automatic. Oo. Yun ang actually, kung ano yung laging impact mo sa game. Yes. Pero usually, di ba, pagka high scorer ka, malaki talaga yung impact mo. Pero on that situation, halimbawa, yun lang ang maitira talaga ni at naging puntos ni Malyapre. I will consider him the best player of the ball game. I think that game is not for Tinambak talaga. Or Sangay. Because that shot of Malyapre from the top of the key. Tama. Pero they could have done better on the part of Tinambak. Nung nandun na sila sa momentum, dapat talagang hindi na dapat yun na binitawan pa. Yes. And isa pa situation na nag-cramps pa yung import nila na si Gabrielios. Tama. And malaking factor din yun. Nung nawala siya sa loob. Nagkaroon din ng down moral para sa mga taga Tinambak. Pero good thing naman at nandun si Justin De La Cruz to step up. Kaya lang kulang. Nung nakabalik si Neil Cabrillos, it's too late. Anyway, what a game we had dito po sa Rumble sa District 4. Ang lalong-lalo na itong ating second game, Sangay kontra Tinambak. And yan, ang Sangay po ay makakatulog ng mahimbing ngayong gabi dahil sila po ang lalaban sa quarterfinals. Isa sa mga teams na lalaban sa quarterfinals. And he will represent District 4. District 4, isa sila sa magre-represent. Pero sa linggo, magdidesisyonan pa ng GOA at ng San Jose. Yes. Dahil kanina natalo yung San Jose ng GOA. So isang game pa for us to decide kung sino talaga ang karapat-dapat sa slot ng quarterfinals na makakasama ang itong panalong team Sangay. Right now, bibigyan na natin. Paalam na tayo dito, Coach JP. Yes. Maraming salamat po sa lahat ng mga nanood sa atin online. Ito po si Kapa Morgan. Kasama ko po ang poging-pogi si Coach JP Diswangco. And right now, we will turn things over to wrap this up. Ibibigay na natin kay Miss Barbie Floriano at ang ating kasurog player of the game. See you soon, mga kasurog. Kasama ko na ngayon ang ating kasurog player of the game, Eugene Malyapre, jersey number 17 from Team Sangay with 33 points, 12 rebound, 1 assist, and 1 block. So Eugene, noong una ay laging lamang ang inyong kalaban hanggang sa naging dikit ang inyong scores. Sa tingin mo, which part of the game nahirapan ang Team Sangay? Nahirapan po kami sa Team Tinambak dahil may dalawa silang shooter. Bali, sinunod lang namin yung pinapagawa ni Coach, nag-adjust siya. Yun lang ginawa namin para ma-stop yung team.
And congratulations for that. May gusto ka bang batiin at pasalamatan? Go ahead. Unang-una, thank you po kay God dahil ginabayan niya kami ngayong gabing ito. Maraming salamat din sa mga taga-Sangay na sumusuporta sa amin. Sana di kayo magsawa, lalo na sa second round. Maraming salamat din sa... Thank you kay God. Yun lang po. Ayan, congratulations to you and Team Sangay. At dito na nagtatapos ang ating last game for tonight at aabante na nga sa quarterfinals ang Team Sangay. In behalf of Representative Zaldico, ako Bicol Party List, Sir Lloyd Rivera, our Commissioner, ako Bicol Cup Technical and Production Team, this is Barbie Floriano, nagsasabing maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta. Tomorrow, we will be at San Fernando, so stay tuned for that and good night, everyone. Sama-sama tagaktak ng pawis, di namin alintana masasakit.